Magandang araw po sa inyo mga kaibigan. Ngayon po ay April 8 dito sa atin at mayroon pong balita na galing sa isang Bicolano na taga Chicago, Illinois ang mayroon pong coronavirus. At siya po ay nag-live sa kanyang FB para i-share yung karanasan niya sa nangyari sa coronavirus, kung paano siyang nag-survive at paano niya nilabanan yung coronavirus, ano yung mga ginawa niya. Gusto niya pong i-share yung mga ginawa niya para matuto tayong mga Pilipino kung sakaling tamaan tayo ng COVID virus, kung paano natin ito masusurvive at kung paano natin malalabanan. At nagbigay din siya ng mga payo sa ating lahat na kung maaari ay seryosohin ang ganitong kaso sapagkat napakadelikado. Sapagkat naranasan niya mismo, talagang naghirap daw po siya ng matindi sa loob ng 13 days. At ngayon nga po ay nagre-recover pa lamang siya, pero ang bigat daw ng kanyang dibdib. Kaya ngayon po ay nasa North Shore University Healthcare System po siya para po magpa-check up o magpa-test ng coronavirus, sapagkat po sa loob ng 13 days hindi po siya pumunta ng hospital sapagkat natatakot daw siya baka doon pa siya mamatay, kasi halos ang ambulance daw po ron ay walang tigil. 24/7 daw po ang ambulance na pabalik-balik sa hospital, at lahat daw po yun ay COVID virus ang mga pasyente. At ang umaabot na pong pasyente sa Chicago, Illinois pa lang to, isang state pa lang ito sa Amerika, 16,000 daw po. Halos puno na raw po yung hospital, kaya sinikap niya na lang na gamutin yung sarili niya. Ito po kanina in-interview sa radio dito sa amin sa Kakampi Radio. Narinig ko po yun na galing pa lang siya sa North Shore University Healthcare para magpa-check up. Ayun nga po, shinare niya yung mga nangyari sa kanya. At ito rin, dahil po Bicol kasi ang pinag-uusapan, hindi maiintindihan ng ibang tao, kaya tatagalugin ko po yung mga binigay niyang, isinare niyang mga ginawa niya para maintindihan po natin mga Pilipino. Okay po, simulan na natin. Pagpasensyahan niyo na po ako kasi sinikap ko lang pong tagalugin yung ibang maiintindihan ko sa abot ng aking makakaya. So, pakinggan niyo na po itong maigi. Siya po ay si Ray Solomon na taga Naga City, Camarines Sur. Siya po ay 39 years old. Ang sabi niya, malakas ang kanyang katawan, kaya nakaya niya pong labanan ang coronavirus. Pero daw po sa matatanda ay talagang hindi kakayanin sa sobra pong hirap ng tinanas niya. Yun nga po, 1 to 2 days naging miserable daw po ang kanyang kalagayan. At ang sabi niya ay una daw nakaramdam siya nung panghihina ng katawan. Kala niya ay stress lamang siya sa trabaho, kaya natulog daw siya. Ngunit paggising niya, lalo daw sumakit yung buong katawan niya, pati ang ulo niya, muscle pain, at ang dami niyang nararamdaman. Tapos po ito po naramdaman niya March 26, mga kaibigan. March 26 niya po ito naramdaman. Yun nga po, nung 3 days na po, sobrang sakit na ng ulo niya. Nagsusuka daw po siya at sinasabayan pa ito ng diarrhea. Isipin mo yun, masakit ang ulo, nagsusuka ka, may diarrhea ka, kakayanin mo ba yun? Di ba? Ang hirap po nun. Tapos, ang sinabi niya, he is very confused. Nahihilo daw po siya. Hindi niya alam kung umaga na o gabi. Ganun daw po kahirap yung nararamdaman niya. Kaya parang ayaw niya daw pong kumilos at gusto niya na lang mahiga. Kasi ang sakit daw po ng mga nararamdaman niya. Tapos pagdating ng ika-4 na araw, halos daw po ay nawalan siya ng sense of taste and smell. Wala daw po siyang maamoy, wala siyang panlasa. Yun po ang mga naramdaman niya, at wala rin siyang ganang kumain. Ngayon, nung ika-4 na araw, nagtimpla daw po siya ng kape. Nung ininom niya raw po yun, halos ang panlasa niya raw ay parang tubig. Tapos ang pait daw ng panlasa niya. Kaya hindi ka raw gaganahang kumain. 'Di ba po? Napakahirap po nung nararamdaman niya.
At ang mga sumunod daw pong araw ay mas mahirap sapagkat hindi na daw po siya makahinga. Ang sikip na daw ng kanyang dibdib at yung mga mucus daw sa kanyang dibdib ay madaling matuyo. Yung virus daw nagkikreate ng plema pero nagpapabilis itong matuyo. Kaya nahihirapan daw po siyang huminga. At yung lalamunan daw po ay sumasakit na. Buti na lang po ay mayroon siyang kapatid na nurse sa London. Tinawagan na ito ng kanyang nanay para sabihan na asikasuhin siya sapagkat yun nga may nararamdaman na itong si Ray Solomon at agad naman siyang tinawagan ng kanyang kapatid at maganda yung ipinayo ng kapatid niya at yun ang ginawa niya para makarecover siya sa coronavirus. Sabi ng kapatid niya bumili raw siya ng saging o banana at fluid and electrolyte o yung tinatawag na Powerade kasi ang sabi po ang nararamdaman niya po kasi sobra pong sakit ng ulo, panlalamig, at grabing pawis. Sobrang pawis daw po. Kaya ang sabi nung kapatid niyang nurse, mag-take daw siya ng maraming tubig at uminom ng maraming Powerade na papalitan yung electrolyte na nawawala sa kanya dahil sa kanyang pagpapawis. Kaya nga po, inutusan siya ng kanyang kapatid na lumabas at bumili sa grocery, bumili ng Powerade electrolyte. Yun nga po, sinunod niya po yun. Nung ininom na daw po yun, uminom siya ng 2 litro kasi uhaw na uhaw daw po siya. At yun, natulog po siya. Nung kinabukasan, nawala-wala daw po yung sakit ng kanyang ulo dahil sa pag-inom niya ng Powerade na yon at maraming tubig ang ininom niya. At uminom din po siya ng marami ring energy drink kasi kailangan daw po yun ng katawan niya. At yun din ang isa sa nagpa-survive sa kanya. At yun nga po, nung wala nang hindi na gaano masakit ang ulo niya, ang naramdaman niya naman po ay sobrang pagkapagod at panghihina ng katawan na hindi niya mawari kung saan daw galing yung panghihina ng katawan niya. Yun daw po ang ang pwedeng ikamatay ng tao kasi pwede ka raw mahimatay kung maglalakad ka. Talagang hinang-hina daw siya. Hindi niya ma-explain kung anong klaseng panghihina raw ang nararamdaman niya. Basta ang sabi niya po ay severe weakness and fatigue. Ito po. Tapos yun nga po, nahihilo siya. Hindi niya alam kung umaga na o gabi. Parang wala na siyang ulirat kung ganun. Parang wala siyang pakialam sa paligid niya. Kasi nanghihina nga di ba? Parang gusto niya lang mahiga lang ganun. Tapos po ang iba po pala sa Chicago, Illinois, ang iba daw po ron ay hindi na mamatay sa COVID kundi nagpapatiwakal dahil sa ganitong nararamdaman. Parang gusto na ibsan yung buhay dahil sa sobrang hirap. Kaya ganun daw po. Mabuti na lang daw po siya. Naiisip niya yung kanyang pamilya at yung anak niya. Kaya sinikap niya pong kumilos at gamutin yung sarili niya. Kumbaga naging inspirasyon niya po yung pamilya niya at yung kapatid niya na nag-aalalay sa kanya. Tapos ang sabi niya po, talagang ang lagnat daw po niya ay sobrang taas. Umaabot daw po ito sa 41 to 42. Ganun po kataas ang lagnat niya. Kaya po every 6 hours umiinom daw siya ng Tylenol o dito daw po sa atin kung wala Biogesic daw po, alagaan daw po yung natin, yung temperature natin kasi pag hindi mo po maaalagaan yun ay maaaring pong ikamatay mo po yun. Yun nga, lagi siya pong umiinom ng Powerade. Yun po ang lagi niyang sinasabi. At hindi niya po pinapabayaan yung maubusan siya ng fluid sa katawan. At mayroon po siyang ginawa tulad ng steam inhalation. Kung maalala nyo, kumalat po ito sa Facebook, yung tubig na may asin. Sa kanya po ang sinabi niya, tubig daw na kumukulo tapos 2 kutsarang sugar at Vicks. Kung walang Vicks, asin daw po, okay na po yun. At yun, maglagay ka po ng kumot sa katawan mo at yun po ang doon ka po huminga.
higupin mo po ng hininga mo yung usok nung gumagaling sa kumukulong tubig. At yan daw po ang nagpapabukas sa lungs natin. At yun po ang nagiging dahilan para guminhawa po yung pakiramdam niya. At iinom na naman daw po siya ng fluid. Ganon po ang ginawa niya. Paulit-ulit daw po yun every 6 hours. Ginagawa niya daw po yung steam inhalation kasi doon lang po gumagaan yung pakiramdam niya. Kaya tama po yung kumakalat na yun sa sa Facebook na gawin po yun. Yun po ang ginawa niya at talagang epektibo po. Ito po ay old school na to. Lagi namin ginagawa ito nung bata pa eh. Pag nagkakasakit po ako ganun, ginagawa po namin yun ng nanay ko. Sundan nyo po ito sa part 2 kasi masyado na pong mahaba. Na po masyado yung video.